Ang gintong puno ni Ambo. Sa isang liblib na baryo, may batang ulilat tahimik, si Ambo. Isang araw, habang naglalakad sa kagubatan, napansin niya ang isang makinang na bagari sa lupa. Isang butong kulay ginto, kasing liwanag ng araw. Agad niya itong dinala sa kanyang bakuran. Walang pag-aalinlangan, hinukay niya ang lupa at itinanim. Araw-araw niya itong dinidiligan, sinasabayan ng dasal. Lumaki ka, sana makatulong ka sa baryo. Isang umaga, laking gulat niya. Isang punong ginto ang tumubo mula sa buto. May mga prutas itong kumikislap, parang mga bituin na nahulog sa lupa. Hindi siya naging sakim. Imbes na ibenta ang ginto, pinamigay niya ang mga prutas. Ang bawat nakakain ay gumagaling, sumisigla at sumasaya. Mula noon, naging masagana ang baryo. Ngunit sa di kalayuang na yon, may isang lalaking kilala sa kasakiman, si Gardo. Nang mabalitaan ang punong ginto ni Ambo, napangisi siya kung may isang buto. Baka may mas marami pa. Gabi, habang natutulog si Ambo, palihim na pinutol ni Gardo ang isang sanga ng puno. Dinala ito sa kanyang bakuran at agad itinanim. Diniligan. Inalagaan. Walang nakapansin. Ngunit kinabukasan, isang puno ng itim na tinik ang tumubo. Ang bungay mapait, ang sanga matutulis. Nang tikman ni Gardo, siya'y nanghina at hindi na nakalakad. Nalaman ito ni Ambo at sa halip na magalit, dinalhan niya ng bunga mula sa punong ginto. Sa unang kagat, lumuha si Gardo, hindi sa pait kundi sa hiya. Patawad, Ambo. Hindi ko alam na ganito pala ang kabutihan. Subalit may isa pang nakamasid. Si Bruno, isang mayamang mang-ang-alakal na ubod ng ganid. Nang marinig ang tungkol sa punong ginto, hindi awa o paghanga ang naramdaman, kundi kasakiman. Gamit ang pera at tauhan, pinilit niyang kuhanin ang buong lupa ni Ambo. Nung tumanggi si Ambo, tinangkang sunugin ni Bruno ang punong ginto. Ngunit sa gitna ng apoy, isang liwanag ang bumalot sa puno at si Bruno ay natulak ng lakas nito. Bumagsak siya at hindi na muling makatayo. Lumipas ang mga araw, si Bruno ay nanatiling galit, masama ang loob, habang si Gardo ay nagbago at tumulong kay Ambo. Magkasama silang nagturo sa mga bata sa ilalim ng puno. Ngayon ay kilala na bilang puno ng pag-asa. Ang kabutihan ay parang buto. Kapag itinanim ng may malasakit, ang bunga ay hindi kayamanan, kundi pag-asa. Ngunit ang kasakiman, kapag pinilip, ay sarili ring sisira sayo.